Dito po kami kina Disgay, oh. Nadala kaming cake. Nag-birthday po ito na wala kami, ay dala po kaming cake. Oh. Pero bata ka na. Ano ba yan, Sir Alvin? Oh, sa'yo yan. Ayun. Ayos ah. Masipag po masyado si Cedric kaya. Oh, Wow, ayun ang ganda mo. Pinaganda mo ng tindahan mo. Black yan ko pag bagay Sir Alvin. Oh, sige, buksan mo na. Oh, sige, buksan mo na. Yun ang puna po. Oy, miss na miss ka na ng lahat. Birthday mo ba ga? Dahil kita, Sir Alvin. Hindi, ito. Nakita ko yung post mo. Ay! Akin. Hindi, may ano kami. Tugal na. Hindi kami nakapag Ano pa yun? Bubuksan mo nga Ano this po guy. yan, Sir Alvin? Oh, grabe. Nagmirindahan dapat ako mirindahan. Ano, saan yan po, Sir Buksan mo, Cedric. Uy, Ay, salamat Sir Alvin. Maski kahit late na, at least ano nakadating. po yan? Saan Ha? po yan, Sir Alvin po? Kamusta po kayo, Sir Alvin? Okay man. Saan yan, Ang ganda ng ginawa mo dito ah. Nilakyan ko po baga Sir Alvin. Oo. Lalabas na ulit. Salamat Sir Okay na Alvin. lang. Pasok kayo, Sir Matagal na Alvin. yun Sir Alvin yung birthday ko. Birthday. April. Ay wala man kami noon. Birthday niya po, Sir Alvin. Wala oh, happy birthday ha. Ay, happy birthday. Galit mo na yun siya. Wala man nung cake. Wala man siya nung Sir. cake no. Oo, wala man. Oh, ito na may Hindi man cake. kami nagganda po ng Sir Alvin. Ito Uy, may handa magluwas tayo. ka mo. Andiyan si Mary France na ipa daw naligo. Hindi na. Bukas. Salamat. Ay, malaki. Ang ganda na ng ano niya oh. Opo kayo, Sir Alvin. May Pero merinda. luma na yung mga kahoy mo. Kita na yung mga Ay, bitak-bitak. wow. Dakula. Ay, wow. Salamat, Sir Alvin. Nakadalo kayo po. Ano, Sir Alvin? Happy birthday, Cedric from Kalingap Alvin. Salamat po, Sir Alvin. Para duman kita sa laog, Sir Alvin. Sige na, dito na lang. At maganda baga, may ginawa pa si Cedric na ano, pambayan. Electric fan, Sir Alvin. Magawa pa po. Ang happy birthday sa asawa mo. Ayun, salamat. Magawa pa po, Cedric Igde. Opo. Kamusta na? Kamusta na? Ay, Sir Alvin, tuloy-tuloy lang sa Panginoon, Sir Alvin. Di ba? Sabi niyo po, Sir Alvin. Talagang Panginoon lang ang makakatulong sa lahat ng problema. Oo, kamusta na yung mga... Kailangan mi pa, Sir Alvin, matuto sa mga bagay-bagay kasi lahat naman tayo, Sir Alvin, Oo. nagkakamali po. Kailangan Pero kailangan pa rin po namin matuto. Saka, ano kami, Sir Alvin, na simba-simba kami. Very good. Si Mary France, Sir Alvin, ay andyan mga sa loob. Oo, nandito Oh, sila. andyan tayo, sa luwas. Oh, may ano na oh, May kain kika na. unti na, oh. Ay, di yung kakantayin natin si Cedric. Ay, kung... Walang lighter. Kaya malan- Oo, ay, kakanta yun. tayo. Hindi pwedeng walang ano ang birthday niya. Ayos ah. Ang pinaka anong birthday mo ang regalo ay ano ka, nakapagtrabaho ka na ulit. Oo po baga Sir Alvin. Dami ko trabaho ngayon Sir Alvin. Kaya Buti nga, hindi mo ingatan mo na panalo yung yung pangatawan mo. Ingatan mo na yan. Talagang Buti nga hindi man po yung nag-ano yung pinapagawa mo sa akin. Hindi pa na, wala pa po yung binibili Sir Alvin. oo, ano kasi na-pending yung pinapagawa ng mga sawali. Nagkakaubusan kaya nga pinaplano ko na lang lahat na lang i-plywood. Kaso may nakasawali na tayo ay ano. Pag plywood, Uy, pasok kayo. pwede yun sa loob po. Pero pag sa labas man po Sir Alvin, Sawali talaga. pangit yun yung plywood po na. Pag Talagang naulanan yun. hintayin na lang natin sawali. Kaya kahit yung ordinary. Pag ano na lang po Sir Alvin, magsabi na lang po kayo. Ay wala tayong lighter dyan. Ayos ah. Ay disgamakat to tayo. Meron kita dyan. Pasok kayo sa bahay Oo, ko, dito, Sir Sir Alvin. Ay sige sige. Oh, loob na, loob. Namiss ko pati kayo. Ayos ah. Ito na po sila mga kalingap, mga ano po ito. Yan, Sir Alvin, malaki ng cake. Oh, si Pansit. Ano si Ay. Pansit? Ayos ah, salamat po Sir Alvin. Oo, hindi ko nakasabi ko sayang ka. Uy, si Hindi Diyos kami ko. Tapos si... nakapag ni Cedric. Ay, naalala mo ba yun, Sir Alvin? Oo, kasi baga pinahandaan baga natin ang mga ano natin, Uy, Mary France, ang mga minamahal sa buhay. Ayun, salamat, Sir Alvin. Yan po. Yan. Kahit late po, belated happy birthday na lang. Pasensya na kayo, Sir Alvin, ha, sa mga pagkakamali mo namin. Tsaka, Sir Alvin, kailangan po natin magkamali para matuto na tayo. Tsaka, Ay, Sir oo. Alvin, ano kami, Sir Alvin, sa Lord kami ay nag-ano ng Oo. sorry talaga. Higit sa Totoo Lord yun. talaga, Sa Lord Sir talaga. Alvin. Opo. Pasensya na talaga, Sir Alvin. Tsaka, mahirap talaga, Sir Alvin, makipagkwentuhan sa mga tao kasi pag talikod mo, ikaw na masama. Oo. Kahit na Nabalik. hindi ka na. Nabaltaan mo na po Sir Alvin yung cellphone na isa. Bakit?
Nawala yung Wala cellphone. po pala yun. Yung binigay po ni Nung Rene. Ay, hala Yung naman. Samsung. Alam mo na Sir Alvin. Sinabi na nga po Pinasok namin na kay kami. ano. Hindi na ako Ninakaw dito. Pinasok nagsasabi kayo? Sir Alvin. Wala Pinapasok. man po ako. Nasa trabaho ako. Oo. Tapos, Saka yung gabi din Sir Alvin, wala siya dito. Napapasok Pinapasok kami na kayo? dito ng ano eh. Kaya yung Sir Alvin ginto, baga pinatago ko na po. Wala, buti din na nakuha. Oo, nakalak po yun Sir Alvin, yung tirahan namin nandun yun. Tapos yung ATM ko sa Purpose. Yung gabi din Sir Alvin, may parang nag-aaligid siya may dito pag wala siya. Kaya nga delikado. ayun, sa bundok ko na Natulog. Pag Eh, ano Sir Alvin, bihira ka na, huwag ka na sa bundok. pag Yung ano, uwian na lang yung nakupra ano siya, mo. Sir Alvin, nakupra. Uwian na lang. Pwede, baka mawala man yung ano namin. Ay, meron ka sa bundok. Eh, di, iwasan mo na lang kumuha ng trabahong bundok. Kaya nga po Sir Alvin, pero patuloy kami Sir Alvin nagpipray na makuha pa yung cellphone kasi ramdam namin Sir Alvin na andito lang talaga yung kumuha. Nakuha Kanina na nga nga po mo, Sir Alvin, nakuha nakita namin namin yung yung case. Oo? Kita na, oo. Andyan Sir Alvin. Nakuha nyo yung case? Diyan sa may, yung ano, diyan lang po sa malapit. Pag-pray na lang natin. Yan yung pinaka-ano. Kahit, Nahiya nga nun sa, gusto ko nga mag-chat sa'yo Sir Alvin kaso nahiya akong na, yan naman si Sir. Pero inanaw na po namin, sinabi na po namin kay Nung Rene. mm, Kaya nga po yung game ko, pinatago niya po. Pinatago ko na po Sir Alvin. Ayaw ko man din suotin at nakakahiya. Yung tsaka Sir Alvin yung mahirap na ATM pag ko din. mayaman, ano? Oo, pinatabi. Hindi man Sir Alvin. Pinatabi ko na Sir Alvin yung ATM. Oo. Baka mawala pa. Ay, inay ko gayud. Mm. Tapos, yung gabi din Sir Alvin, parang papasukin talaga kami dito. Kaya nga sabi ko kay, ayusin ang mga butas-butas. At nakakatakot. Pag wala siya, mga babae pati Oo. kami digdi. May lalaki kami, pero, Dapat talaga Sir maano Alvin, na yung mga bahay bata niya. pa. Oo. Ano na. Kaya nga ni Sir Alvin, sabi ko ayusin ang mga dingding. Tapos yung tindahan Sir Alvin, lagyan ng magandang yung lock talaga. Pag wala yun Sir Alvin, hindi ako nakakatulog. Buti nga andito si Mary France, may kasama-sama ako. Pag maalis siya napuntang bundok, doon po natulog. Kaya Dapat nakakatakot. talaga may ano kayo dito. Yung buti nga Sir Alvin, may aso kami, maisog, ano yan Sir Alvin, Sa aso magnanakaw? namin. Oo, kaya pag nabatok po ang mga aso, nagising ako kaagad. Kinakabahan talaga ako Sir Alvin. Talagang may nag-aaligid sa muya. Yung wala pa po din yan si Mary France. Kaya nga nakakatakot, sabi ko sa kanya, kung pwede, huwag na lang siya natulog sa bundok at mga ano kami, maliliit pa ang mga lalaki ko. Si Tantan, barabaklaon pa. Sir Alvin, yung bunso namin, malambot man go. Yung si Kalbo, matigas ang ulo. Mga bata pa man, Sir Alvin, ang lalaki. Uy, anuhin na natin to. Ay, Si, yes, Sir ay, Kuya Joel, dito ka Kuya Ay, Joel. si Kuya Joel, nalimu. Ay, kaya Kuya Julie. Oy. Ay, electric fan. Happy birthday. 1, 2, 3. Lakas this guy ha. Oo. Oo, dapat kuraraw, todo, ha? sigaw. Hindi, Happy tago-tago-tain. Ano, Sir Ah, Alvin? 1, 2. Salamat, Sir Alvin. Uy, O, dito ka, Sir Balitin Dre. Kakantahan ka namin. Nakaano pa yan, Sir Belated. Alvin? O, nakaitak pa at Ayaw, electric pan. Anuhin natin yung electric pan. Electric pan, te. Okay, 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Ay! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. One more time. Happy birthday to you. Hey! Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Cedric. Okay, blow. Blow na. Ano na lang Sir Alvin, sa isip ko na lang po. Yung ano. Ang pray mo, ay, Sige. Ayun na. Yeah! Anong wish mo para Ang sa wish ko, asawa mo? Sir Alvin, sana lagi siya mag-ingat sa trabaho. Yan lang, Oo. Sir Alvin. Makaiwas Saka- sa mga kobra. Ano? Ay, Sir Baka Alvin. sa bundok pati, no? Oo, saka Sir Alvin sa pag, ano niya, tukad-tukad, baka maano siyang bato mo yan. Mag-ingat lang siya, Sir Alvin, tapos good health lang pala. Yan, ano na tayo? Ang wish ko kay Cedric, sana mas lalo ka pang lumalim sa Panginoon. Ayan, amen. Oo, lalong umano ka. Lalong umunlad ang buhay niyo. Salamat po, Sir Alvin. O, buksan, electric pa na initan si Sir Alvin. O di, kain na. Nasaan si Mary France? Mary France, dito ka. Sir Alvin, oh.
Hayaan mo na, hayaan Ayan, mo. Sir Alvin. Nahihiya yan. Nahihiya na si Mary Fran. Ayan. Guys, Ah! tingnan mo na to. Sabi niyo, di wag ka Iyo at yan. Tatawanan pa. Si Sir Alvin. Mga kalingap. Sir Alvin, Halos salamat kumpleto po na sa ito, no? pagpunta. Salamat po, Sir Alvin. Happy kami para sa iyo. Na-miss me kayo, Sir Alvin. Tsaka, okay. Sir Alvin, kailangan namin matuto sa mga bagay-bagay, Sir Alvin. Basta, Oo, patuloy lang sa normal Panginoon. naman yun nagkakamali at natututo. Importante Tsaka, natututo. alam ko, Sir Alvin, marami akong pagkakamali sa mga kapatid ko. Tsaka, Sir Alvin, nagsisimula pa lang kaya po ako maging isang ina sa mga madami. Dapat isa lang yung sinasaway ko. Pag nagsarabay, Sir Alvin, ay sus, Gino. Oo, nakukululot na pati yung nakukulot na pati yung Ay, ano mo. grabe na sa kuya, Sir Alvin. Buti, wala Oo. man uban ako, Sir Alvin. Pero mo, Sir Alvin, hindi, ay, Diyos Parehas me, pala kayo ni Ma'am Wena, pag ganyan ang buhok. nagsarabayan ito, Sir Alvin, malala. Ang pakabait Diyos me. ha? Oo, Huwag Sir papasaway Alvin. sa ate ha? Yan po. Pakabait lang. Yan. Laging maano, Ganda simple. kita, Sir Alvin. Namiss ko po ito, mga kalingap. Mag-Diyos kayo, Sir Alvin, at mainit po ang panahon baga. O yan. Yan. O, ayos Kuya Jewel. O, kay Kuya Jewel, ini, pansin. Ay, mapabili tayo ng ano. Ganda bang, alin, Sir Oh, Alvin? bili ka ng ano. Coke, ano. Ayan, Ito. Sir Alvin, oh, Ay, may juice juice. na, oh. Ano na tayo? Naka-ready na ako, Sir Alvin. At nag-chat kayo daw kay Sir Derek. Ngayon ko lang nabasa, Oo. Sir Alvin, si chat mo po. Mm. Nag-chat po si... Nakmuda. Nag-chat po si Sir Derek na punta kayo. Kain na ganda ako marindalan ni Sir Mm. Alvin. Oh, Ay, Sir yung Alvin, mga oh, ano, mga marindalan. dami mo ng anak ko. Ay, dyan Sige, ka, Sir kain Alvin, kayo. oh, kakain na tayo. Ay, madami ito, ano. Hindi, yan na sa iyo, Sir Madami Alvin. Malaki masyado. man ang cake ko. Oh, marami Yan, ito, oh. Sir Oo. Alvin. Ayan, oh, dali, buksan mo. Dami nito Sir Alvin. Oh, Salamat bigyan. po Sir Hoy, si Alvin. Lula. Andiyan si Dami-dami Lula. yan. Bigyan si Lula. Hoy, andiyan si Lula. Ah, wala? Salamat, O, tikman Sir nyo na Alvin, kayo. sa pagpunta po. Ay, oo, siyempre. Salamat po. Akala ko nga din Ano ka namin, mahal na mahal ka namin. Kayo ni ano Cedric. Salamat, Sir Alvin. Talagang, Sir Alvin, nag-ring ako ng pasensya, Sir Alvin. Salamat higit sa Panginoon. Talagang naging kami ng sorry. Lalo si Mary Frank, Sir Alvin, talagang bata pang isip ka. Sabi ko, kung may nagawa, mag-sorry na, tsaka mag-bagas. Importante kasi nagbabago yun. Bago nga ni Sir Alvin, saka Sir Alvin, sabi ko nga niya, kailangan natin matuto sa mga lahat ng bagay. Patuloy tayo magsimba. Sinasama ko man, Sir Alvin, yan magsimba si Mary Francis. Oo, tama yung simba-simba tayo. Sabi ko nga, magsambag. Ito, Sir Alvin, Hanggang may... saan tayo talagang lumago. Lumagot tayo sa Panginoon. Ano po, Sir Alvin? Ito, Sir Alvin, mga bata, may school Sunday man po yan paglilinggo. Nauuna po yan magsimba. Pag mauwi na sila, kami na naman po magsimba. Ayan na, luwagan mo mga... Ay. Sir Alvin, nakakata na po yun. Sige, sige. Ako na yan, Yung luto ko pa tayo yata ito niya, ni ate. Saan Kapatid mo dito? Sa Shenalos ate. Ha? Ay, hindi po luto ni Ayan po. May Kain na po merienda. Sir Alvin. Sige, sige, kain. Luwagan. Ito, oh. Oo, kain na, Sir Oh, Alvin. yung mga anak mo, dami. Oo, maluwagan ko na, Sir Alvin. Sige, sige. Gusto na kayo magkarakan. Kain na Masarap kayo ito. ng cake. May cake Birthday pa. ni Kuya Ayos, Cedric. Kaso kaso lang. nahuli. Nahuli lang. Ayos lang ito, Sir Alvin. Ganun naman talaga. Hindi man lagi sakto, Sir Alvin. Oy, magkakan ka ni, masiram Sarap po ini. ito. Puti. Kakan na, puti. Kalbo. Salamat, Sir Alvin, sa pagbisita po. Ito pala, dapat may regalo ko kay Cedric. Yat. Hindi nakaano. Bigla Sir Alvin. Okay na ito, Sir Alvin. Pagpunta mo pa lang, Sir Alvin, sa kabati, nakakaano, Sir Alvin. Pang paano. Ay, Hindi na nga po, Sir nagbaba Alvin. kami Sir Alvin, malayo pati yun. Malayo? Sige, Oo, ito. magbirin si Anne Dito kami Mary nagkain Francis, ng tawan si tangalitan. Mary Francis. Ito ano ko na ito ha? Ayat. Isa lang yan. Sige na, happy Yun na. birthday. Oh, sa Kaya, iyo, salamat po, salamat, Sir Sir Oo, Alvin, ha. at Salamat. para masaya lalo talaga ang birthday. Ano? Salamat, Sir Alvin, sa bisita. Sa pagkain. Kahit po Salamat Sir Sir Alvin dito sa regalo mo. plano ko talaga yan kaso na ano lang, na late lang. Nalit Oh, lang. busy kayo masyado na Sir Alvin. Ayos lang. Oo, yun. busy talaga. Marami Lalo ano. na, marami kang pa-project ngayon, Sir Alvin. Napanood ako Oo. si vlog mo po, Sir Alvin. Sabi Oo, ko, marami Sir pa project. Oo, yan. Inom ka, Sir Alvin.
Nga maya ta ka na asakasuhin si Drake at ayun si Sir Alvin. Ano, wira lang makapag. Oo, madami ka na Sir Alvin ngayon. Binablog na iba. Tama po yung Sir Alvin. Natatawa ako Sir Alvin. Kanina yun. Ay, natatawa ako Sir Alvin doon sa vlog mo. So nagbudot. Sino nga na ito? Papakilala nga kita. Ay, Diyos me, perdonas. Nagbudot baga ano Sir Alvin. Mabait siya Sir Alvin. Gusto ko yun si ano. Kana ano yun? Parang parehas kaming Nabunot siya tapos ano siya na meron siyang sakit na epilepsy. Nabunot, kawawa yun. Sir Alvin. Iniwan Ano ng siya, asawa. parang magkaparas kami, si Raul, lugar kami. Grabe. Magkarang paras kami, Sir Alvin. Ika na. Parang Dito parehas na, oh. kami, Yan Sir ang malaki. Alvin. Ni Yan ang malaki. Sa iyo yun, Sir Alvin. Malaki. Parehas kami, Sir Alvin, may, kumbaga, Sir Alvin, may pagkabaliw, Pero ang pagkabaliw, nakakasiya ng tao. Oo, madami nang nakakaano pati Oo, sa'yo. nga ni Sir Alvin. Yung pagkabaliw niya ay madaming napapagaling na nai-stress. Pagkabaliw, Diyos me, Naawa na. Kakaawa din yun. Iyo, Sir Alvin, naawa ako doon. May anak pati baga po yung Sir Alvin. Ayan na, oh. Ay, Ayan. Masarap man ano puti. Iyo po. grabe, umirinda. Natyanan pa. Traffic time pa yan sa ano. Si Kuya Joel nagme-merinda na. Meron na yun. Meron na ang cake, tawan yung Okay, hati na lang kami dito. Mahina yun sa cake. May masikip Ay, na. ikaw pong cake si Kuya Joel po. Mahina yun sa cake ay. Tinakan na garo ni Calvo. Pansit na lang. Tinaon sa kuya. Anong pansit ka, Joey? Pansit. Kain sa Idris Sir ng Alvin. ano. Mamaya na ako Sir Alvin na baka makita yung subo ko. Pandig nga Sir Alvin, matakawin yan Sir Alvin. Ay Sir Alvin, nag-ano siya, ay hindi kami ngayon maano man sa bigas at nakipag-anuan siya Sir Alvin, yung anihan aram ito Sir Alvin. May bigas kami ni Sir Alvin, nakianihan niya. Kaya yung Lakas iba, na ni mukha ano no? nakianihan. Magtrabaho ano? Oo, may ano yan Sir Alvin, hanggang gabi pa yan, maghihilada po yan, Karabaw. Lagi po siya may trabaho nila Kuya Pedro Yan ang po. kinabibili-bang ko kay Cedric. Oo nga ni Sir Al, sabi ko sa inyo Sir Alvin, talagang laking tulong ang naoperahan si Cedric Sir Alvin, nakakaraos kami yung pag malayo pa po ang bayaran ng kuryente, si gas, si bigas, ay pag malayo pa po na ano na kami ipon para pag may bayaran ng kuryente ay babayad na lang po kami Sir Alvin, kaya Ano na talagaan ka na yung diskarte Oo, niyo? yung tindahan namin Sir Alvin, napapaikot mi tapos sinusuportahan niya din po Sir Alvin. Tapos yung mga bata din po, mga graduate ngayon, talagang buti nga talaga Sir Alvin na operahan si Cedric, talagang laking tulong. Malaking po sa tulong na amin. ano. Yung naoperahan po siya. Sabi nga, naoperahan siya. Tuloy-tuloy yung trabaho niya Sir Alvin, kahit na hindi yun masyadong natitako yung paa niya. Pero okay iwasan lang. niya yung naalis siya, yung hindi siya natutulog dito. Sir Alvin, totoo ito Sir Alvin, itong panapapasokon kami bigding tao. Ay, Diyos mio, perdonas, buti nga Sir Alvin, may aso kami. Sabi ko nga yung bakod namin, kung pwede, maayos na din. Kaso kung magnanakaw talaga Sir Alvin, Ay kahit na may kaya ano yan. ka eh. Lalo na pag ganito yung bahay, ay Alam talagang, pati pag wala si... iyo, taga dito lang pati Sir Alvin. Grabe naman. Taga dito Ay lang dapat kaya- talaga ano na kayo. Kaya, Sir Alvin, sabi ko Oo. nga ni, mag-ingat na lang pag mayo siya. Sir Alvin, talagang nakakatakot hindi Sir Alvin. Kaya sabi ko nga ni, ang mga bata, pag hindi masyadong magturo. Pag wala yan Sir Alvin, talagang kinakabahan ako. Buti andun man si Mary Transfer, kasama ako nakataratanda. Kaya yung ginto Sir Alvin, tinatabi ko na doon. Baka malaman pa sa vlog. Kung saan nakatawi si ginto, Diyos me, perdonas. Wala na Nanonood din matitira. yung nanonood din Baka yung nga ni Sir Alvin, kaya nga ni po Sir Alvin. Kilala man kami digdi mo dito. Kaya Sir Alvin, pinatabi ko na yun. Kaya delikado hindi Sir Alvin. Kahit na nadipadlock, yung pag hinila yun, imaliit lang nakandado po yun. Baklas ito po. Kung ana, ay inay. Masarap ang yung pakajus nyo. Oo, Sir Alvin, Diyos ka lang. Orog nga mga mga. Yan na, happy na. Yan, Sir Alvin, See? nakapa. Oo. Ngayon lang kami na naman Sir Alvin nakakik. Hayaan mo na, at least minsan nakakapit
Tsaka si ano pala, mag-graduate na siya. Mary France, Oh. yung nga ni Sir Alvin dahil Oo. nagluluwas. Mag-graduate na si Mary Ng France. ALS, kaya, no? oo, Pero kailangan pa rin niya ng tutor pa Yung nga rin. ni Sir Alvin, sabi Para ko nga- makasabay siya. Sabi ko nga, huwag magpara cellphone, magbasa-basa, mag-tutor. Tutor para Saka pati ang ma-master kailangan niya. niya Sir Alvin, magbasa, mag-spelling. Sabi ko, kailangan niyang matuto sa mga spelling. Lalo na mga grade 7 na siya, high school na, iba na ang turo sa elementary sa high school. Una, namitan sinda Sir Alvin. Oh. Si may birthday, nagdulag na Sir Alvin. Ako doon mo si may birthday kung si Okay lang. At lalaki yun eh. Eh yung nga ni Sir Alvin, nagchichis may isang sinda ni Kuya Joel. Ito po Salamat, mga Sir kalingap. Alvin, sa- May masaya na po kami, masaya na ang lahat. Ayun, Yan, Sir kasi mga nakakamiss pong na-stress na. Na-stress na, ganun talaga. Oo. Ano Sir Alvin? Nagpapamiss lang po Oo, yan. nagkakamali. Sorry po. Nagpapamiss lang po Ayun si po, Sir Alvin. Sky. Kaya. Kaya nga, ano na kami Sir Alvin? Oh, nag-aayos ka, naglilinis kami ni Sir Alvin. Malinis, maganda ang bahay. Napalaki-laki man ang bahay namin. Mm. Yung ginawa mi na po yung tindahan Sir Alvin at sobrang sikip po dito Oo, sa ito loob. kwarto. Tapos Oo, ano, division oo. naman. Ano, Dito sinda natutulog. Doon nga kami Sir Alvin sa tindahan. ganda. Oo, Tapos, nga po. nag-extend siya ng ano doon. Anong galing niya sa doon? Oo, yun siya lang po nagawa nun Sir Ano, Alvin. may sundo na kami ay. Pasensya na. Alis na kayo Sir Alvin. Susunduin na namin.